Hey guys, so sabi ko nga last vlog, magpapalit tayo ng titanium na stand tapos kick, tapos yung shock na white tsaka blue. So then may naidagdag pa pala, papalit rin tayo ng stoplight. Pero tong stoplight na to hindi ko siya recommended kasi bawal ito sa LTO. LED siya na blinker siya kapag pag magprepreno ka, saka siya mag-blink. Pero kapag yung pag naka-switch lang yung headlight natin, steady lang siya. Pero pag magprepreno ka, syempre magsi-switch yung switch ng stoplight natin, saka lang siya mag-blink. So yun. Then ito yung titanium na, ayan, binuksan ko na siya, titanium na stand, pang XRM siya. So ito yung spring, titanium din siya, pero lang yung bolt na stock yung lalagay natin kasi wala akong nabili, So yun pala, itong stand pala is 150 pesos ko lang siya nabili. Then itong kick, titanium din, pang Wave 100 kasi hindi sila pareho nung XRM 125 or Wave 125. Pang Wave 100 or XRM 110 ang kaparehas ng GD110 natin na kick. So ayan, titanium din siya, mga paps. Then sa pang-install natin, itong shock. So pang lower dito na shock, mga paps, galing dun sa barako ko dati. Install na natin siya dito sa GD110. Okay, lagay na natin, mga paps, install na natin. So yung stand pala natin, mga paps, hindi pwede yung pang XRM dito, pero pareho dito sa butas. Ang ibig ko lang sabihin, yung lalagyan ng spring is dapat may nakalagay na dapat may nakalagay dito sa likod, kaso wala yung pang XRM. So ang ginawa ko, paweld ako dito, mga paps, ng lalagyan ng spring, yung sasabitan. So para ma-install natin yung pang XRM na stand. So yun lang. Kung mapapansin nyo, tinanggal ko na rin yung stock na stand nito. So yun lang. So dito kailangan natin ng 14mm na tools or socket. First install. Then ito, sunod na natin itong kick, mga paps. So sunod nating tatanggalin yung shock natin, mga paps, yung stock. So install natin bagong shock natin. Galing pala sa barako. So okay.
So ayan, mapapansin nyo mga paps, lowered siya. Then bababa muna natin ito. Hindi ko pa in-install 'yon. Baba muna natin ito para matanggal natin yung bolt dito. Okay? Ayaw pumasok nito. Ito mga paps, hindi niya pala ka-size yung dito. So kukunin natin dun sa stock shock yung spacer nito bago natin lalagay dito. Okay, so ayan, install na natin ito mga paps. So ayan. Pero hindi ko pa natanggal yung isa. Ito pa lang ano. Hindi ko na nailagay sa video kasi madali lang naman siyang tanggalin. So, yun. Install na natin. Then install na natin itong stoplight natin sa mga paps, yung blinker. Pero sabi ko nga kanina dun sa unang part, hindi ito recommended, no. So yun lang. Tatanggalin ko rin ito mga paps. So pagpaparehistro na kasi itong GD ko mga paps hindi pa siya nakarehistro. So yun lang. Hindi siya. So uulitin ko mga paps, hindi po siya recommended dahil blinker po siya, no. Yun lang. So ayan, i-on na natin. So ayan yung pag naka-switch yung headlight natin mga paps, steady lang siya. So ayan, nakikita nyo naman mga paps, steady lang siya. Tapos yan, kapag prepreno na natin, saka lang siya magli-blink. So ayan, hindi siya recommended talaga sa LTO. Kaya mahuhuli tayo niyan kapag hindi natin pinalitan ng stock. So yun, okay. Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Fly up away. It's the first time of today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.